Hi guys, welcome to the Landicho channel. So, etong episode na to is about crab. So, pumunta kami sa Pulumulok. Natuwa ako kasi yung price niya is very affordable compared sa mga malls. So, i-check natin yung size. Ito yung typical na kutsara. Pasensya na kayo, malikot yung camera. So, yeah. So, ito yung maganda dyan. Babae siya. So, malaman. Kasi yung lalaking crab or yung binabaing crab, hindi siya malaman eh. So, ayan pa lang oh. Ito yung spoon. Tablespoon na regular size. Actually, mas malaki pa nga ito sa spoon ng Jollibee eh. So, ganyan pa lang oh. So, ilang spoon yan. So, ang bili namin dyan is 400. 650 itong lahat. 400 kasi yung per kilo. If yung crab is nabawian na ng buhay. So pag fresh or yung gumagalaw pa, nasa 800. Kasi sayang naman eh. Malaki yun. So 400 siya. Pinili namin yan sa Pulumulok, South Cotabato, sa Pulumulok Public Market. So, try niyo pumunta doon kung kayo ay may time. A few moments later. So, guys, ito, niluto na natin yung crab na binili natin sa Pulumulok Public Market. Wow. Ito nga, napakalaking steamer niya, no? So, ayan, ang dami po ng steamer. Hindi lang steamer, pwede ka rin man pakulo. Kasi ano ko yung makulo. Sobrang laki, hindi madokot. Hindi kasi sanay po sa malaking crab yung chef natin. Ang baliktad siya. So, ang ingredients lang po niyan is bawang, salt, saka A few moments later. Hi guys, so ito na yung finished product ng ating nilutong crab. So, pag tinignan nyo, top view natin. Isang plato na po siya. So, ayan po. Giant crab. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching.